Hello, ako nga pala si ReverseGuy. Guys, ngayon, panibagong video na naman tayo. So ngayon naman, gagamitin natin is itong si Sandman. Okay, so bago ang lahat, mag-subscribe na kayo sa ating YouTube channel. And don't forget to notify, okay, or click yung notification bell. Okay, so ayun, Happy New Year, no? New Year na, panibagong journey na naman. Maraming salamat sa mga nag-subscribe na ating channel. Lalo na sa Booyah Gaming 2.0. Shoutout sa iyo. And sa mga bashers natin, shoutout din sa inyo. Ang dami nyo masyado, okay? Ang dami ating bashers last year. So, looking forward na mabawasan yan this year. So, ako, tumatanggap ako ng constructive criticism, no, kung tawagin. Pero, yung mga bastos na talaga, minsan sasagutin na. And, pag masyado na silang marami, or kung gusto nyo mga kaRG, this year, gagawa tayo ng roasting bashers video, okay? So maiba lang, no? Puro tayo gaming, ganyan, video editing. So mag-experiment man tayo, malay nyo, di ba? Ma-shoutout pa kayo, no? Pero ayoko na, okay? As much as possible, sana wala na, okay? Pero kung meron, titingnan natin this vacation, this coming vacation, summer vacation, okay? So ito si Sandman. Tank to, no? Most probably, alam nyo naman na yan, sila Hawk, yung mga muscle man kung tawagin. Mga ano yan, mga muscle heroes or tank heroes, okay? Basta may muscle dito sa Marvel Super War, mga tank na asanya si Ting, Hawk, ano ba? Basta lahat yan, madami yan. Hindi ko pa sinahanap lahat, okay? So, eto, mga kaRG. Etong si Sandman, pinagsama siyang, alam niya, Gatot siya na Grock, no? I mean, hindi ko alam dito sa Mobile Legends. Hindi ko alam kung kapag tank, comment down sa comment section kung kapag tank ba dito sa Mobile Legends, tank or support, apat yung skills. Tapos kapag marksman lang is hindi ko alam kung bakit nagkagaya, siguro connection. Pero yun nga, kapag tank ba dito sa Mobile Legends, Marvel Super Wars rather, apat yung skills. Tapos kapag marksman, yun nga, inulit ko lang, tatlo. Okay, so comment na sa comment section kung alam yung sagot. So melee type to, so makikita yung first skill niya, blink, okay? So, or alam yung the dash. So kamukha yan ng ulti ni Grock, okay? So ito na may first niya. Okay, so yung first niya, pwede mong i-cast ng 2 beses. And then yung second time na maika-cast mo siya is what do you call that? May knock-up effect. Okay, so medyo hawig. Kung titingnan nyo, hawig no kay Grock, right? Tapos, yung second nga lang medyo may pagka-teresla na, may pagka-penalty zone na. Pero ito malupit dyan mga kaRG. Yung wall. And then, ayun no. Tapos at the same time yung blink. Ayun no. Kasi pag tumama may stun. So, most probably Grock siya. Tapos, ito malupit dyan. Wala pa kasi tayo sa level, ano ba level? Hindi ko alam kung level level 6 pa ata to. Pero ayun nga, wala pa tayong ulti sa madaling salita. Yung ulti nito, mga kaRG, tumatalon, okay? So, tumatalon. And, sino pa ba yung hero na tumatalon sa Mobile Legends? Siyempre, none other than ayun, no? Ba't ko tumalon dyan? Hindi ko alam. So, ayun. First blood. Pero yun. Gatot siya. Okay na gusto kong sabihin. No? May mental block ako, hindi ko alam kung bakit. Pero yun nga mga kaRG. Level 5 ala pa rin. No? Hindi ko alam kung bakit. Try natin dito. Okay. Tagal magpa-level. So, ayan, magpa-level up muna tayo. Hindi kasi tayo naka-glitch. Hindi ko alam kung pwede mag-glitch dito. I mean, kapag hindi ka pala naka-item or yung recommended item mo, walang jungle, hindi ka, or pag wala kang lich ba, no? Pag wala kang lich, hindi ka makabili ng jungle item. Okay, correct me if I'm wrong, pero parang gano'n yung nangyari sa akin nung nakaraan. Hindi ako naka-lich or retribution. Hindi ako pwedeng bumili ng jungle item. Hindi ko alam kung bakit. So level 6 ata. So level 4 sa mga marksman. Tapos level 6 naman para ma-unlock yung 4th skill. Para kahit pa paano siguro mabalance. Hindi ko ginamit teleport ko. No? Siyong ako rin. Pero balik tayo dun mga kaRG. Ayun, no? Okay, mag-ano na tayo. Level 6. Ayun, may ulti na. So maganda yung ulti nito kasi kahit pa paano, ang laki ng range. Pero ang tagal. Tiyan nyo. Boom. I mean,
ang advantage lang nito mga ka-RG, aside from, siyempre, alam niyo na yun, no? Aside from medyo mas mabilis or hindi walang effect, hindi kagaya nung kasi kay Gatot Kaka, kapag nag-ulti ka may effect, no? So may kita kung saan ka babagsak. Ito naman hindi naman may kita, so hindi talaga sila aware. No, ang pangit lang, napakatagal. I mean, yung kay Gatot Kacha ang tagal na dito. Doble pa yung tagal, almost 3 seconds ata bago bumaba. So masyado namang matagal 'yon. So I prefer na saglitan nila yon or talagang ganun talaga, pero masyado siyang mabagal to be honest. I mean, kahit pa paano, kahit 2 seconds man lang, 2.5 seconds medyo matagal na yan. Dami na pwedeng mangyari sa 0.5 seconds sa mga clash. Okay, pero kagaya sa kung hindi naman tayo masyado competitive in terms of playing dito sa Marvel Super Wars, just for the graphics lang tayo, pero malay natin maging competitive din tayo, no? So mga naghahanap ng mga Mobile Legends videos, kung meron man, gagawa din tayo niyan later this year. So pag may lumabas na hero, bibili natin, and then hindi ko alam kung Sylvana is, hindi ko kasi nabili Sylvana kaya hindi ko nagawa ng vid. So aside from Sylvana, so aside from Sylvana, may Carmela, tas yung Sicilian. So gagawa natin ng video yan, okay? So ayan, hanggang sa muli, ako si ReverseGuy. Like, comment, and subscribe. Booyah!